Mula sa dating 20 pesos, tumaas na sa 25 pesos ang bawat taya sa loto ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO. 25% ang itinaas niya na ayon sa PCSO, mas lalaki naman ang jackpot prize at madadagdagan ang pondo para sa mga programa ng ahensya. Dismayado ang ilang mananaya sa loto tulad ni Efren Lalot, kinakaltasan din ng PCSO ang napapanalunang premyo. Tsaka isa pa, ang mabigat dyan yung kinakaltas na 20% din. Pag tumama ka ng jackpot, Si JR naman ay mukhang mababawasan pa ang pagtaya niya sa loto. Siguro naman, kasi for 25 pesos, you could win millions of pesos. So, okay naman siya. So, if para naman sa akin, you only spend what you can afford to spend. Sa kabila niyan, layo ng PCSO, ang pananaw ng publiko sa pagtaas ng bayad ng loto ticket ay marami pa rin ang umaas sa magiging malinaw at transparent ang paggamit ng karagdagang kita. Chris Novello, CSN.